Naimbangal daw yung aming kakabsat. Dahil ito po, mapugisan tayo. Iti siyang pugis di baro. Mabalin. Okay. Lumamilis mo na yan. Nangyaroti kung anak mo, yamanin lang ito. May tuloy, ti lamis. Alis. Ti gubat nga eh, awan na. Dari ka ta. Katamsat nga Pilipino Israel, ano, sa Apollo Kagdua. Hindi matakit ni Hamas. Pandalangin din nga trabaho. Kung ano batan. Iraman dan. Yan, so, malili yan. Parin mo ko. Kung ano yung tadi mo, eksasaban. Naging na nabasit, sige po. Sige man. Kaya datuk mo nga, kaya nanti China kin Pilipinas, ewan na. Maamak na mamin. Hindi kita gugubat na ta, daya mga babak. Maamak namin. Iya. Ay pipinal dida lang. Yes. Oo na. Pakasit tayo mga nairaman. Ay. Awan, kita nagpalkin na kawan, kita tao. Lagi kong marunong si Matalabang Street. Hindi lang si Rinugi, si Nakawan. Ano, nabila ka yung Riknam. Durunda ka yung Riknam, agaramit. Agaramit. Ito ba kayo? Nung napakawan mo, at least nung napakawan mo ito tayo, nakaga agaramit si Dahil. Nagpuso mo, matagal mo, baka mapatay mo. Nalagay ganito mga kapatwa nakapatay ka, nagawid ka, siyan mo ka. Kuhanin na. Ay, nasulong-sulong ang dala sa ida. Kaya mo mapala. May iba. No, pinakawan ka, hindi naman pinakay. Kawan si liklikam. Tatang arusit, aduti rin yung handang ang lalaki si makapatay. Oray babae. Patayin dati asawa ng hindi mapupukan dahil asawa kung natin. Matay gaya man. Awan, kami pinawan. Saan? Apang nga natin.
rumosing apal. Noon, agaramid dan ti Kalapuan. Patayin dan ti pamilyada. Ay nato. Patayin na ba ti anak na? Oo, bago. Gamit tayo. Pati amada ko naman. Pati. Okay na. Hanggang na. Yan lang ang Ikijay nga ko. Yan. Ikijay nga mga lalaki. Taga San Francisco. Ay po. Sinat ganda di ay nanang kintatanda kapag milyon nga insurance. Handa mo lang nala. Oh, okay. Taw-tawid. At tawid lang. Hindi pa na yan. Sige. So, Yeah. yan, hindi. Data. Agong si kwarta. Grabe. Handa makururay. Ginala ko may norin na babakit lalaki na siyempre. Sinasaya. Tapi mga matida. Tigunak. Isot pan panunutin lagi naganak nga noon niya tapasama kanyada kay daw iba tinanga na sa at may nga sublatin lagi niya yung panawan da. Dijay milyon nga digay insurance na adumat ati premium na dijay. Ay, nyakitin kita na yan. Ano? Kita. Mura mo lagi di opisyalis tayo mga rabang na pagtuladan ko mo di aramid nga na saya. Hindi Pilipinas. So, damuti ko. Yan. So, kung sabding da ko man ti mong bayad ti project na nga nalpas. Bayaran to malpas. Kuma. No, nasiyat pa nakalpas na, walat at bayad na ata. Ano mga inaramid to stop. Nagsarding na kita kalukuan. Di na pa yung rug-rugi. Awatin na pala si Kwarta. Bibingay na. Gamit tayo. Naikat na tayo pa nakabagi lang. Kunaya. Ngayon. Di pa narugyan tayo trabaho. So, surat ko. Marang no, may idanong kini ako presidente. O sino man nga desisyon. Isarding dan dahil plano laang. Nguri ka sa kapintas mga plano. Awan tibahit na nila. Mabayadan to nung alpas. Kuma. Na makapasa iti inspeksyon na tungpal di katulagan. Wala nalpas kaya nga naarami di tulag. Wala. Awan di bayad na di. Ang bayan na. May inspection no soblaten to mo diya sa iso to ya. Iso ko mati agsagot to amin no hana ya. Basol na no hana chinek up. Yup. So, usuran ti gobyerno man lang amang buhay. Ano kita third party. Ito nga natin. Kastakton. Sakton. Second town. Okay. So, pinatay na pa yan ako. Kurang tigingay. Una. Nakagang kita.
Kumbaga naman kaibigan niya kaibigan niya sulti poon ti kinadaris nila agum. Antay mo nagsusundo na pa ada matrabaho na awan. Awan pa nakakuingat. Jadi kita tu mga trabaho, kurang-kurang ti sundo na ta amin lagi. So, ito ni dahil kay Marcos. Inaidip na di siya ini department. Paglalaan di pagduludan ko pa. Kaya naramit-mit ni ko Di tayo babae. Correct. Uy. Pagka nabayag kayong nararamitin ng kita ito mamay. Napakiramanan na kita politiko. Ano? Awan, ngayon, di tangan na rami ito na binamag pagpagkita na isuda amin. Awan ko na siya. Barbari may nainayon ni Bongbong. Ang suspitsada nila kay Marcos hindi yung parinubaran namin. Amin ang kinabaknakan natin na papilan Yeah, napapila mo. See? Kahit ko di kay report di kay may isang bakit na inlawag na amin. Awan di na ilimoy na kinabaknakan. Kasabay nga si Mariti politiko na baknakan. Kasi ko tayo. Yes. Hanggang sa tingin ay dito mga clean tea na ti di kita balubal ti lintag balitok. Bayan ta. Yeah. Di papala di tatao sa hampal lang Pilipino. Di kita pangnanan. So, panawag ko di ako talaga napalalo ti ragsak na ganyan customer. Kinasiyahan sa naramay. Damag to pwede. Ligat di saitan. Malabasan ti danong mga gaboy di Cam 6. Dito nga danong di Cam 6. Na saya ti di linis, mabalingay naman. Imay ti... Morning! Hello! Bakit pa? Imay ti... Black Mountain. Ipaanod nanti naburbur nga bato. Pagbaling nga darat. Mga pino. O ano yung nangamay na. Patino ang matay. Yeah. So, nagaramid na natin kung na Farmers Association.
pagtitinulong na may isa. Damag na ni kay Marcos si inalat ti kita ang babaknang makin kukuha ti Minas nga ba nila kay Marcos but han namit ay pinangabaklatan nga kahit na siguro akit sa ranin kahit ti tamadadal nga ti talon nagiraman animal nagiraman tao ngayon itulag gayam agit gaputakas niya nga magaburanin di ay putpudno nga taga nga pagbiyagan ti pagay uno mula ti inaramid na gayam mangitid kumpanya ti fertilizer or kwarta nga maigatang ti fertilizer tapnon na damag lata di jada ka maoray darat ti dakas na mo di jay nga kwarta na ito di nagijay babak na Minas. makikukuha ti Minas wen ibulbul sama ti politiko di jay nga hindi mistake apay nga iti politiko ti pangititanda ni Mayor uno ni Governor saan ko ba Ako pa. di kisay ko maapiktaran na manalo Manalon. yeah, iti mistake na so, sayang han nga natumpal jay singasing nila kay Marcos wala pero may dijeng way ni Black Mountain on ti year 1 lang pato puro sa darat ada ti grinder na yun na din Oh. so no rumarin li ay Darat sa ikot. kin bato ko ma Darat eh. danom kin darat yung Mr. Meeting Aliga Engineer Aliga so di ko na ng isuti may isa nga ako so na nga nagaramit ti plano jay yung Black Mountain ngayon hang kasi ang dadalhin na jay danom ta kuwada kumay jadi isitan na nga man sa nanto nung nagsina di jay darat kindanom man sa nanto irwan Iba ya. anda man nga sinurot tiya naloko naman talaga si tao. Gitu yung dry skin, no Dry rest mo. Yung susarag, suka. Suka Yeah. mo na sa kanya sa bunang. Pakaginawa ko kasi.
Medyo grasa yun. Mayat tiada ramidem siguro. Yang mga gas-gasin nanay. Sulat tayo ligay ti ulit-ulit mata. Ang nyukod ko doon nanay tuloy yun. May gusto ko. Yan. Excuse me. Ano ba po na yun? Diyan ba si Tilana na ako? Tilana na. Nangaregla ko na eh. Nadadala ko. Bakit ka lang di kudil? Agad-agad, kudkod ka, kudkod. Ano ang tibok mo? Diba? Mayat. Okay. Yeah. Dahil tahan kamsat, tipo kis tibaro. Yan ang kami di panagbuhay yan. Thank you for watching.